Yo mga guy, welcome sa biyahe ni Boo. Ako nga pala si Boo, nakasilip no. At today meron tayong i-unbox na mechanical keyboard sa edad kong to na 18 years old. Joke lang. Ay nagkaroon tayo ng mechanical keyboard for the first time. Ayun, bago tayo magsimula, baka may naririnig kayong noises. Pasensya na kayo, wala pa tayong quiet room. Pero ayun, salamat sa mahal na mahal kong asawa sa pagtulong sa atin makakuha ito at i-reimburse din natin to sa ating pinagtatrabahuhan. So advance thank you. And also shout out sa mga katrabaho ko, si Tin, si Hope, si Ian, si Arom, and sa kabanda ko si Trends. Nagtanong ako sa kanila about sa keyboard, nagpa-refer ako at bandang huli wala akong sinunod sa kanila. Ayun, pero nakatulong sila. Pero yun, unbox na natin, dami sinasabi, no? Ayun, ito ang ating kinuha dahil honestly malaking factor yung looks dahil binubuo ko yung aking mini home studio dito sa bahay and also gaming station. At ayan, pati ito papalitan natin to, parang dining table kasi ito para-paraan lang tayo dito Ayun, malaking factor yung look nitong ayaw magbukas mechanical keyboard na to dahil medyo bagay siya dito sa ating MIDI piano. May iba siyang design pero mas pinili ko na tong medyo brown na may pagka-gray para bumagay siya dito. And also, ito lang kasi yung edition na may kasamang joystick. May live-ring free. Pero ito na yung keyboard. Ayun, yung pogi Pakita ko sa inyo. Yes! Nandito yung dangle niya sa likod. Ayun, no? Tapos, ayan, may extra input siya dito, USB, and ito hindi ko pa masyadong alam. Hindi nga pala to full review marami na yan online. Ano lang to, unboxing and quick test. So ayun, ito pa yung ibang laman niya. May stickers. Boy, mahilig ako sa stickers. So ayos, ganda ng stickers. Ano pa bang meron? Manual, quick guide. Ito yung extra buttons or smash button ba daw? Ayan ang pogi, retro. Sakto to sa balak kong design ng ating ginagawang mini studio dahil gusto ko yung may pagka-retro pati sa sound ng ating music na ginagawa. May pagka-retro konti. USB cable. At ito yung live-ring free na joystick. Yes. Ayun Paano to? Paano ka kinakabit? Baka maputol Sir, baka maputol siya. Yun Ayun, and also madidinig naman siguro to sa ating mic. Sound test na rin natin yung keys. Lapit natin para sure na madinig. Ganda yung feel. And gusto ko yung tunog. Gusto ko yung medyo maingay Parang typewriter. Ayun. Pakita ko ulit for the final time. For the last time. Pogi rin pala tong brown. Pero muntik ko talagang kunin yung mukhang family computer dahil first love ko nga kasi yung
Nintendo family computer kung tawagin, di ba? Ayun, yun yung laman and yun yung tunog ng keys. Siguro yung ibang demos natin and features niya kung kaya kong i-demo, pati itong joystick and extra keys sa next videos na lamang. At ayun, mabilis na video lang about sa 8-bit do. 8-bit do ba o 8-bit do? Mechanical keyboard. Magkakaiba online eh. Mas komportable ako sa 8-bit do. So 8-bit do na lang. Ayun, maraming salamat mga guys sa pagsama sa ating maiksing video. At ayun ulit yung 8-bit do retro mechanical keyboard. Maraming salamat. Like, share, subscribe. Biyahe ni Boo. Abangan pa ibang videos. See you. Bye guys.